Hello everybody, welcome to my channel. Narito ako sa labas, pauwi na ako. At yan nasa gilid ko na may binandalism. Sinulatan ko kung ano-ano. Ano yan? Shield. May pababayan sa ilalim. Pero takot ako pumunta dyan kasi nga mamaya si Hamas na pumasok sa loob kasi walang bantay. Okay? Yan, pumunta ako dun. Dun ako sa may upuang isa. Anyway, this is Sha and this is Israel Hotel Housekeeper Channel. Enjoy watching! Hello everybody! Welcome to my channel! Shout out pala kay Ern at sa mga nasa outpost dyan, mga nagsisiksihan sa Silangang Compound, Bacoor. Ngayon po normal pa, naging normal dito sa lugar namin, bumabalik na yung mga tao sa park, naglalaro na yung mga bata, pero meron pa rin pag-iingat. Galing ako sa apartment, dilipat ako ng aking hotel. Doon kasi ang tulog ko. Pupunta pa ako sa mall. Okay? Sige, samahan niyo ako. Habang nakataas yung aking camera. Charot. Para hindi ko hawak-hawak. Paano ba to? Stop. Oh, diba? Oh, Ern, may gwapong dumaan. Charot. Nahabol ako ng langaw. Nahulog yung cellphone ko. Buti hindi nabaak. Hello, hindi ako maputi ha. Sa camera lang yan ng cellphone. Realme. Upgraded. Dito sa aming lugar, magkakaibigan dito ang A and J. Naglalaro nga sila sa park eh. Mga bata. Kasi talaga may demonyo na nanggugulo sa friendship. Ah, diba? Doon ako natulog. Dapat kanina, pagpunta ko ng umaga, babalik na agad ako. Ay, inabot ako ng katamaran. Day off ko ngayon. Oh. Ayan yung aking dinadaanan. Oh. Normal lang, may mga sasakyan na nga eh. Okay, pahinga muna ako dito. Inabot ako ng sirena sa daan. Bahala na si Lord dito. Tatlo. Shalom. Shalom. You're beseder? לא מאמץ.
Wala, sumilang na lang ako sa ilalim nito. Maliit na apartment dito ng mga J. I hope it will be enough safe. Ayan, isa. Lakas. Dalawa. Tatlo. Parang kulog. Keep on passage. Epo. Gaza? From Gaza? Hamas? Hamas? Yun daw pong bomba na yun ay galing pang Gaza sa Hamas. We said it? No. Look. They ask to wait something about 10 minutes, but 10 minutes. 3 or 4 it's enough, but it's... I think 10 minutes is safe. They say that you have to wait for 10 minutes and then you can go. Подумайте, если вам надо проверить еще одного автотеста. Wala, sa ilalim lang ako ng building tumago. Walang human shield. Sabi sa akin ng Jay, karoon siya mag-English. Sabi nila 10 minutes daw wag lalabas. Para sa kanya, okay na yung 3 minutes. Pero yun, for safety na yung lahat. Kasi baka may mahulog pang mga parts sa'yo. Mas delikado. Bibili ako noodles sa Asian store. Shout out kay Earn. Baka magsara na. Shout out dyan sa Silangang Compound, Lungus. Ang mga NGU. Close ng Urbanica sa baba. Maaga sila nag-close. Bibili sana ako eh. Doon na lang, dito ako bibili. Shalom! אז בואי נדבר על זה, כי זה מה שלי הציבו. Bumili ako ng medyas. Red and black. Masyado malight. 10 shekel, dalawa. Oh, 150 social. Ginto ang medyas. Wala, hindi na pula ang bibilhin ko, kundi ito. Pink, peach and black. 10 shekel lang isa. Pwede na yan. Para naman sa paa, ang paa nagdadala kung saan ka. Okay, bye-bye. Yan o. Ang bala kong bilhin ay wallet. Wala naman, ilalagay. Bilang wallet para marami ilagay. Joke. Bye. Uwi na ako. Pumunta ako dun sa Asian store. Yan yung municipality namin, no? Wala pang 7 o'clock, sarado na mga store. Yung pinuntahan ko, parang bukas pa rin siya. Malamig na po. Alam mo yung hangin, parang nanginginig ka. Makakapag-ngit-ngit na ng ngipin dahil malamig na. Iba na yung dati. Kasi dito, 7 o'clock, dati, nagsasara yung mga store. 6 o'clock, sarado na. Tapos yung Canyon Mall, 6 o'clock daw nagsasara, sabi ng guard. Tapos yung mga magbebenta kayo ng bad booking sa Supersal, 7 or 8 close yung machine. Alin man doon sa 2 oras na yon. Kaya kung magbebenta kayo, much better na 6 o'clock. 5:30 ando na. Bukas yung machine. Takot ako pumunta doon sa likod ng apartment namin kasi wala doon kabahay-bahay. At papuntang disyerto yun. Kaya hindi ako doon pumunta kanina. Tahimik ang paligid. Diba? Kasi sirena lang. Shout out pala sa
Asian store tayo. Kay Nati. Sabi niya, nakita daw niya ako sa vlog. Parang nahiya na ako ah. Kilala na ako dito. Sabi ko, binilag ko yung store nyo. Yun. Sige, hindi ko na ibibidyo yung hotel kay baka alam naman, iniingatan ko rin yung aming lugar. Bihira ang naglalakad, lahat may sasakyan. Ako lang yung siga. Ayun, may nakita naman ako naka-single motor. Pag nakakita ako na single motor, ang tingin ko hamas na eh. Hi, Ming Tiger. Diba? Alas 5:30 ako naglakad papunta sa apartment. Masarap maglakad kapag gabi. May makakasabay akong mga naka-black ang suot. Astig. Astig sila. Mga may itim. Ayun, nakakita ako ng mga maitim na kulay. Tingin ko hamas na rin eh. Diba? Parang nasira yung ano nila. Kahit hindi silang gumawa ng masama. Sa bagay, sinabi ng Panginoon niya na kalamig niya kabra. Diba yung tumawid niya kabra. Dito na lang ako dadaan sa gilid. Bye-bye!